tayong magsawa sa pagdulog, sa paghingi ng tulong mula sa Diyos. Huwag po. Dapat ba tayong mainip? Hindi rin. Ano raw ang dapat nating gawin? Ang sabi ng inyong narinig, mag-antay ka sa Panginoon, umasa ka sa Panginoon. Antayin niyo ang sagot ng Diyos. Kung ilang araw yan, kung ilang linggo, kung buwan, kung taon, antay natin. Kung sa pag-aantay, diyan na tayo bumagsak, diyan na tayo malugmo, masabi nyo lang sa Kanya, Ama, di kita nakakalimutan. Ikaw ang pinakamahalaga sa buhay ko, sapagkat kaya ako ganito dahil sa iyo. Kilala kita, at sa huling yugto ng buhay ko, pagkatapos ng mga panahong bigay mo, na ikaw ang naging una sa huling pagkakataon. Bago ko matulog ng mahimbing, bago ko tuluyang ipikit ang aking mga mata, ikaw na rin